na yung dress ko. So hindi siya advisable talaga mag-dress habang nagre-visit. Nakadress ako, nakikita niyo. Tumataas-taas siya. Sa pangalawang area, ano tayo galing kanina sa parking lot. Ngayon tayo mag-cross sa Hoover Dam. Ito ang Hoover Dam. I'll show you guys. Medyo maaga kami. May tour to, pero hindi kami mag-avail ng tour kasi we don't have enough time. Pero, ito na ang Hoover Dam. Next time will be full tour. Yeah. Ito na siya. Look at the water level. It's crazy. It's so low. Yan ang Hoover Dam. Oh my god, ang lamig. Tinanggal ko yung hat ko. Sa lamig niya. Dito tayo sa unang tower. Okay. Picture daw. Wait lang. Dito na tayo. Mag-explain yung asawa ko. Yan ang Hoover Dam. Ito yung sa kabila. Diyan tayo galing kanina naglakad. Ayan. Okay, let me do panorama. Yan. Diyan tayo galing kanina. We cross over the bridge. And ayan ang naglakad tayo siya kanina. Yung dress ko. So hindi siya advisable talaga mag-dress habang nagre-visit. Ayan, ayun siya. Sorry. Ay, nakadress ako, nakikita niyo. Tumataas-taas siya. Pero ganda ko naman eh. Kaya lang yan. Ayan. Halos nasa dulo na tayo. Nasa ako nagpipicture. Tada! Yup! May women's restroom. Ayan. Nasa gitna ka ng ng dam. Ayun ang bathroom. So we're here. Balik na tayo ng sasakyan. Puro na lang picture. Dito tayo sa Hoover Dam. Tapos mag-picture-picture. May tour sila, pero hindi namin in-avail kasi nga, we don't have enough time. Pupunta pa kami sa Grand Canyon. So, nag-picture-picture lang, tapos nag-walk sa bridge. And sa mismong dam. Tapos yung asawa ko naglalakad. Kukunin niya yung sasakyan. Ayan siya. Andoon na siya. Kukunin niya yung sasakyan. But here we are. Sa Hoover Dam. Nag-stop tayo. Paalis na kami ng Hoover Dam. Nag-stop kami dito. Ayan, para mag-picture-picture pa. Yan siya. Yung sa dam. Yung mga cables. Ito yung sasakyan. Bye, Hoover Dam!